Wala ang ating music. Ha? Mga kakaisip mo lang, tapos na agad. Oras na matatapos dyan. Ano po? Mamaya. Yan, 4 million in the house. May shout out. Shout out sa 4 na million dyan na nanonood. Hindi pumapasok. Nanonood lang. Ayan, Banat, thumbs up dan host. Ayan. Banat, migimigilad shout out, Banat. Ayan. Padikit po please, Banat, sabay baba ng bahay. Ayan. Nilmar Channel, migimigilad shout out, Lalabs. Ayan. Thank you for coming, Lalabs. Today is my rest day. Kaya tayo naka-live ng maaga. Nilmar Channel 2, migimigilad shout out, Lalabs. Ayan. 4 million in the house. Mega shout out. Ayan. Today is my rest day. Ayan. Pahinga ni host. Walang pasok. Ayan. Si Banat nagbaba ng bahay. Nilmar. Pabalikan na ay padikitan si Banat. Nilmar. Ayan. Silipin natin ang bahay ni Banat. Ayan. Banat. Malaki na pala yung mansion mo. Banat. Ayan. 1.4 million, Banat. Ayan. Banat Bagsik. Ayan. Umahagan ni Bagsik. Ayan. Ano bang kinakain mo, madam, dito? Ayan. Sarap naman ang kain mo dito, madam. Biglang nawala ang ating music. Something went wrong. Ayan. Tingnan natin ito. Ayan, 5 million in the house. Migimigilad shout out. Pasok lang mga lalabs. Ayaw nyo magsipasok dyan. Sumisilip-silip lang kayo dyan mga lalabs.
Ayan, Madam Banat Bagsik. Ayan, dikit ko to sa'yo, Madam. Ayan. 2 minutes na akong what sa'yo, Madam. Ayan. Sarap ng kain. Anbukiron Tamsak host. Ayan. Anbukiron, migimigilad shout out. Thank you for coming, lalabs. Ayan. Salamat sa patamsak dyan. Banat Dan, ayan, Banat. Dan sa'yo si Anbukiron, ayan. Baba ka ng bahay mo, Anbukiron, para mabalikan ka ni Banat. Nandyan lang si Banat. Bugs Burden, migimigilad shout out, lalabs. Thank you for coming, ayan. Naka-live si host ng maaga at today is my off, ayan. Bugs Burden, nagbaba ng bahay, mga lalabs, ayan. Padikitan si Bugs Burden, mga lalabs. 4 million in the house, migimigilad shout out. Pangkay Bandari, ayan, 02, migimigilad shout out, Pangkay, ayan. Harang host, ayan, yung pangalan mo pang Indian. Pero Pilipino ka, marunong ka magtagalog. Harang host, ayan, salamat sa paharang dyan, Pangkay, ayan. Yung pangalan mo pang Indian, ayan.
Marmyong TV Tamsak host, Marmyong, migalad shout out Lalabs, ayan. May jacket ka na, Marmyong, salamat sa pagpunta Lalabs, ayan. Pwede ka na magbaba ng bahay, ayan. Ayan, Marmyong TV, nagbaba ng bahay. Ang kanyang premiere, ayan, tamsakan natin yan. Ayan, Marmyong, OTW sa'yo si Pangkay, ayan. Pangka, ayan, ano bang basa niyan? Indian kasi yung pangalan niya eh. Indian ka ba? Ayan. Tamsak Dan host, ayan. Salamat Lalabs. Bugs Burden Dan, ayan. Bugs Burden Dan tayo si Marmyong TV, pabalikan na lang Lalabs, ayan. Marmyong, ayan, Pangkay, OTW din sa'yo si Marmyong. Ayan, 6 million in the house. Migilad shout out mga Lalabs. Ayan. Gadby, good morning from African sister. Ayan, Gadby, migilad shout out Gadby. Thank you for coming Lalabs. Ayan. I play your video last night. Gadby, ayan.
Thank you, sister. Walang ano man, lalabs. Ayan, Nilmar Channel, nagbaba ng bahay. $4 million in the house. Miguel shout out. Ayan. Nilmar Channel done from Godby. Ayan. Shit Kalami. Hello po. Ayan. Shit Kalami. Miguel shout out. Shit Kalami. Ayan. May jacket ka na, Lala. Pwede ka na magbaba ng bahay. Ayan. Newbie here. Ayan. Huwag kalimutang tamsakan at dikitan si host, mga lalabs. Ayan. Dan sa'yo, Bugs Boarding. Nagbaba ng bahay si Nilmar. Sabay baba ng bahay. Ayan. Kaama to ride. Miguel shout out. Kaama to ride. Tamsak host. Ayan. Salamat sa patamsak, lalabs. May jacket ka na, lalabs. Ayan. Salamat host, ayan. Walang anuman, lalabs. Ayan, 8 million in the house. Miguel shout out. Nilmar 149 done, ayan. Si Nilmar, ayan, si Nilmar kanina yung pangalawang pumasok. Ayan, Nilmar, pabalikan si Bugs Boarding, lalabs, ayan. Dan sa'yo, lalabs, Nilmar Channel, ayan. Ito po host, ayan, Kaama to ride, ayan. Kaama to ride, nagbaba ng bahay, ayan. Shit Kalami, nagbaba ng bahay, ayan. Tamsakan natin yung premiere na yan, ayan. Shit Kalami, ayan. Ayan, Nilmar, lalabs, huwag kang magbaba ng bahay, lalabs, at ikay nakapin. Kakainin ang iyong banana, ayan. Tamsak, ayan. Gestonil Llamas, ayan. Tamsak. Ram host. No problem, lalabs. I will play your video. I will help you, okay? Olodo Vlogger, shout out. Host, God bless po. Ayan. Olodo, Miguel shout out. Bakit ikaw nakahubad? Ayan. Meron ka ng jacket. Ayan. Good be, no worries, good be.
Ayan, Kaamato Ride. Thank you so much, lalabs, sa palipad dyan, mga lalabs. Ayan. Sana yung iyong bahay, Kaamato. Ayan, thank you so much. Nagpalipad si Kaamato. Ayan. Swerte naman talaga ngayong araw. Ayan. Kaamato Ride, baba ka ng bahay, lalabs. Thank you so much, lalabs, sa palipad dyan. Thank you. Ayan. Oh, thank you so much. Ayan. Ang ating super chatter for today si Kaamato Ride. Thank you so much. Ayan. Baba ka ng bahay mo, lalabs, Kaamato. Ayan, Olodo Vlogger nagbaba ng bahay. Ayan, shit kalami, natamsakan na kita, lalabs. Higit naman ako sa'yo sa iyong main channel. Ayan, Kaamato, nasa na yung iyong bahay? Ayan, Olodo Vlogger, nagbaba ng bahay, mga lalabs. Ayan, shit kalami, Olodo Vlogger done from shit kalami. Ayan. Patamsakan yung kanyang parating na premiere. Ayan, Kaamato Ride. Baglang host, edit pa ako ng video. Ayan. Salamat sa iyong palipad, lalabs. Ayaw mo magbaba ng bahay. From Showard Family Vlog Adventure, bakas lang sila. Karagahan ko sila ng LS ko. Pakicheck lang yung bell para update sila sa next LS. Ayan. Salamat naman, lalabs. Napakabait mo. Ayan. Keep safe. All love you all. Ayan. Hindi ka nagbaba ng bahay, Kaamato. Ayan, nag-message ka lang. Baba ka ng bahay para madikit ang kanila at para makaano sila sa LS mo. Ayan. Gisterny Lamas done from God B. Ayan. For million in the house, Miggy shout out. Ayan, shit kalami. God be vlogs. I'm done to you. Welcome, my friend. From shit kalami. Ayan. Nilmar Dan, dikit po sa nakapin. Ayan, from Olodo Vlogger. Ayan. Olodo Vlogger nagbaba ng bahay. Ayan. Hindi talaga nagbaba ng bahay si yung nagpalipad. Napit ko nga yung Kaamato Ride kung nagbaba siya ng bahay kanina. Wala, hindi ko na makita yung bahay niya. Olodo Vlogger nagbaba ng bahay. Ayan.
Ayan, nagbaba pala ng bahay si Kaamato. Ayan. Hindi ko siya nakita. Hanapin ko na lang yung kanyang ano. Ayun. Ayan mga lalabs, padikitan yung ating super chatter mga lalabs. Ayan, si Kaamato Ride. Thank you so much sa'yo lalabs, saka yung palipad. Ayan. Refer Vlog, naging shout out. Ayan. May jacket ka na Repair Vlog, pwede ka na magbaba ng bahay lalabs. Ayan. Padikitan yung nakapin mga lalabs. Ayan. Ang ating super chatter. Mga lalabs, huwag kalimutang tamsakan at dikitan si host. Ayan. Maraming salamat sa suporta nyo dyan. Ayan. Bugs done, dikit po from Ulo the Vlogger. Ayan, Ulo the Vlogger nagbaba ng bahay. 6 million in the house. Miggy Milad shout out. Nilmar Channel nagbaba ng bahay. Ayan. Shit Kalami okay from God be. Ayan, 5 million in the house. Miguel Love shout out. Pwede kita yung nakapin mga lalabs. Ayan. Tamsakan natin yung nakapin. Malaki rin pala yung bahay ni Kaamato Ride. Ayan. Kaamato dan sa nakapin. Sige lalabs, magbakas ka lang dyan lalabs. Lagay mo yung dulo ng aking pangalan lalabs at babalikan ka ni Kaamato Ride. Nag-i-edit lang daw siya. Ayan, Ulo the Vlogger nagbaba ng bahay. Ayan, Kaamato, kung nakikinig ka dyan, ayan, meron kang harang. Gadbi nagbaba ng bahay. Ayan, 4 million in the house. Miguel Love shout out. 10 million thumbs up. Thank you so much mga lalabs. Ayan, Kaamato. Watching ako sa video mo, Kaamato. Ang dami-dami mong harang. Ayan.
Dikit pala, nakadikit ako sa main channel mo, kama to, ayan. Tamsak na lang. Mayong dandikit po, ayan. From Olodo Vlogger nagbaba ng bahay. Ayan, kama to ride. Date ko na to sa'yo. $3 million in the house. May lad shout out. Ayan, 6 million in the house. Migay love shout out.
Ayan, Lindsay, migimigilad shout out, lalabs, ayan. Salamat sa iyong pagbisita, Lindsay. Hello, pwede magbaba? Sige po, magbaba ka ng bahay. Jacketan mo na kita, lalabs, ayan. Ayan, Lindsay, meron ka ng jacket, lalabs. Pwede ka nang magbaba ng bahay. Ayan, 7 million in the house. Migimigilad shout out. I'm watching your video, ayan. Thank you, God B, ayan. $6 million in the house. Migay love shout out mga lalabs. Ayan. I want all video today. You're very good. Thank you so much, God B. $6 million in the house. Migay loud shout out mga lalabs. Ayan. $7 million in the house. May love shout out. This is what I'm watching my vlog. Highlandsky vlog. Ayan. Thank you so much, God B. Ayan.
NC Vlog, mega love shout out, lalabs, ayan. Thank you so much for coming, ayan. Meron ka ng jacket, NC Vlog. I will play all. Thank you so much, God be, okay? Grabe naman tuwad, host. Grabe naman tuwad. Hindi ko napansin yan. Ang dami namang tuwad. Sino ba tumuwad sa akin? Grabe naman 13 tuwad ko. Ano bang ginawa kong kasalanan lang, mga lalads? God be vlogs. Oh my God, this is first time. Oh my God. Kung sino ka mang tumuwad sa akin, wala akong ginawang kasalanan sa'yo, lalabs. Pinapaiyak mo ko. This is the first time. Ayan, NC Vlog. Ngayon ko lang napansin, lalabs, na may tuwad ako. Sino ba yung 13 na nagtuwad sa akin? Ano bang kasalanan ko sa'yo? Wala akong kasalanan sa'yo, lalabs. Bakit mo ko tinuwaran? Pinapaiyak mo ngayong araw. Malungkot pa naman ako ngayon kasi meron kaming patay sa amin. Bakit mo ko lalong pinapaiyak? Tinudurog mo lalo yung puso ko. Oh my God. Naiyak tuloy ako. I am out. Let's watch all. First time ko tong tuwaran. This is the 20 LS ko ngayon. Ayan, pinaiyak mo ko, lalabs. Kung sino ka mang tumuwad sa akin, God bless you. Bumalik sa'yo yung tuwad mo. Mag-LS ka rin. Anong ginawa kong kasalanan sa'yo? Bakit mo ko tinuwaran ng 13? This is the first time. It's okay. Viewers pa rin kita kahit tinuwaran mo ko ng 13 kung may galit ka man sa akin. Wala akong ginagawang masama sa'yo. Masama yung loob ko ngayon kasi meron kaming patay sa amin. Ayan, tapos na akong umiyak kagabi, mga lalabs. Lalo mo kung pinaiyak, kung sino ka mang tumuwad sa akin, 13. Ayan. Sakit mo ha, 13 tamsak. Tinuwaran mo ko ng 13 kung sino ka man dyan tumuwad sa akin, kung may sama ka ng loob sa akin. Wala akong ginagawang masama sa'yo, lalabs. Ayan, nagtatrabaho tayo ng marangal. Bakit 13 tuwad yung ginawa mo sa akin? I don't know why. What's your problem to me? Lalabs, nainggit ka ba dahil nagla-live ako? Napapangitan ka sa akin? Ayan. God bless you sa'yo, 13 tuwad. Oh my God. Kanina wala yan eh. Siguro isang tao lang tumuwad sa akin. Tinawaran niya ako ng 13 tuwad ngayong araw. First time ko itong magkaroon ng tuwad. Ayan. 13 tamsak, 13 tuwad. Ayan. Siguro ginamitan niya ako ng kanyang mga ninja. Ayan. Kung sino man yung tumuwad na yan. Grabe naman yung tuwad na yan. Pagkatuwad-tuwad talaga. Pinaiyak mo ko, lalabs. Ayan, masakit pa yung puso ko ngayon. Kasi yung aking pinsan ay namatay kahapon lang. Ayan. Lalo mo kung pinapaiyak ngayon. Dinidibdib ko lang yung aking sama ng loob. Ay, nako. Ganun pala yun. Pinaiyak mo ko, lalabs, sa 13 tuwad. Grabe naman yan. Alam ko nandyan ka pa yung tumutuwad sa akin. Dagdagan mo pa yung tuwad mo, lalabs. Gawin mong 100. Kulang yan. 13 pa lang yan eh. Gawin mong 13 ang tuwad, lalabs, kung nandyan ka pa din. Dagdagan mo pa yung tuwad mo. Kulang yan, lalabs. Ayan. Tuwaran mo pa ng tuwaran yung aking video. Ayan. Wala akong ginagawang masama sa'yo, lalabs. Bakit mo ko tinuwaran? May sama ng loob sa akin yung tumuwad. Hindi ko alam kung bakit. Ayan, 6 million in the house. Mega love shout out. Ganun pala yung feel ng natutuwaran. Yung wala kang ginagawang masama.
Grabe naman yung makatuwad na yan sa akin. 13 tuwad, grabe. Ay. Ayan, 6 million in the house. Migay shout out. Kung nandyan ka pa, lalabs, dagdagan mo pa yung tuwad mo sa akin. 13 lang yan, gawin mong 100 lalabs. Kulang yan. Ayan, lagpasan mo yung aking thumbs up. Gawin mo ng 100 lalabs ang aking tuwad dyan. Huwag ka nang mahiya. Ginamit mo lang ako ng ninja mo, hindi mo yan yung main account yung pagtutuwad mo sa akin. Naiyak ako mga lalabs kasi namatay kasi yung pinsan ko, yung simula nung pagkabata ko, kasama ko yon hanggang sa paglaki. Kasi lumaki ako sa lola ko. Wala na rin yung lola ko, namatay na din. Nalaman ko lang gabi. Kaya naiyak ako. Pinaiyak pa ako ng tuwad na to. Naiyak na tuloy ako. Ayan. Kasi yung pinsan ko mga lalabs is napakabata pa nun. Tapos yung asawa niya ngayon buntis. May 2 siyang anak. Ayan. Simula pagkabata kasabay ko siyang lumaki. Ayan. Namatay siya kahapon. Nakaburol siya ngayon sa amin mga lalabs. Kaya masama yung loob ko. Dinadaan ko na lang dito mga lalabs. Ayan, naiyak ako lalo. Pinayak ko lalo ng tuwad na to eh. Ayan. Naiyak na tuloy ako sa inyo. Ayan. Sino ka mang tumuwad ka? Inasama mo pa yung aking kalooban. Ayan. Thumbs up ko, host. Queen Mark. Ayan. Pasensya na kayo lalabs. Napaiyak ako lalabs. Ayan, lalong sumama yung aking kalooban. Grabe naman yung tumuwad na yan. Pasensya na kayo dyan mga lalabs. Naiyak ako. Iyakin si Jose. Ayan. Iyak na tuloy ako. Ayan, Queen G Mark nagbaba ng bahay. Ayan, 6 million in the house. Mika love shout out. Wala kasi ako lalab sa Pilipinas, lalab na sa UAE ako, kaya hindi ko masuportahan yung aking pamilya.
Ayan, 6 million in the house. Mega mega love shout out. Ayan, live nagbaba ng bahay. Six million in the house. Mega mega love shout out. Ayan, 6 million in the house. Mega mega love shout out. Ayan, 5 million in the house. Mega mega love shout out.
Ayan, ulo the vlogger yung nagbaba ng bahay. Yung pumasok kanina na nagsabi, grabe naman host yung tuwad mo. Eh kasi kanina nung di pa naman siya pumapasok, wala pang tuwad yun eh. Baka siya rin naman gumawa nun yung tuwad na yun. Wala ka namang ginagawang masama, bakit kaya tutuwaran? Hindi niya nga ako kilala. Ayan, 5 million in the house. Bigyan Miguel shout out. Junaski dan dikit. Sige lalabs, ulod ako na lang yung magsusukli sa'yo. Magbakas ka lang kay Junaski, babalikan ka niyan lalabs. Bigyan kita ng 2, ulodo vlogger. Ayan. Ako na lang lalabs magsukli sa'yo. Member ko yan lalabs, si Junaski. Ayan, ulodo. Watching ako sa video mo. Yan, D4J official, ayan. Anyong, ayan, no? Miguel love shoutout, D4J. Miguel love shoutout sa'yo, lalabs. Yan, may jacket ka na. Salamat sa patusok dyan. Kung tumuwad sa akin, umalis na ata eh. Nagpunta lang para tumuwad. Kakabwisit siya. Alam ko kanina na yung pumasok kanina eh. Wala pa naman talagang tuwad yun kanina. Pag sabi niya, oh may tuwad ka na host, ang dami naman. Siya lang naman yung pumasok, nagkatuwad na. Lumayas na siya. Hindi siya nagbaba ng bahay. Ayan, tusok. Meron ka na lalabs jacket. Nilagpasan niya pa kanina yung aking tamsak. Mas malaki pa yung tuwad. Grabe naman siya. Inggit siguro siya sa aking layout. Ayan o, yung pagkano ng aking live. Makachat tumuwad. Ayan, ulo the vlogger lalabs. 2 minutes na ako sa'yo lalabs. Dikit na. DJ4J, thank you so much. Ayan. Kasing pangalan mo yung aking pinsan lalabs. Pinayak ako lalo nung tuwad na yan kanina. Okay na ako ngayon. Sama pa naman yung aking kalooban ngayon mga lalabs. Kasi hindi ko masuportahan yung aking pamilya. Nasa Pilipinas sila. Meron kaming patay sa aming bahay.
Yung aking pinsan, bata pa yung lalabs, nasa 28. Ayan, padayon last normal lang na, ayan. $5 million in the house, Mika love shout out. Ayan, Music TV Katropa, tamsak. Ayan. Salamat lalabs sa patamsak dyan, lalabs. Music TV Katropa, ayan. Ayan, Music TV Katropa, nagbaba ng bahay, mga lalabs, ayan. Hello mga kaibigan, baka free kayo 11 PM. Ayan, magla-live din siya, si DJ4J, ayan. Ayan, Ulodo. Pangalawang digat ko sa ito, lalabs. Ayan. Arcons Vlog, tamsak dan, lalabs. Ayan, salamat sa patamsak dyan, Arcons Vlog, lalabs. Ayan. Thank you so much. 6 million in the house. Mega love shout out. Ayan, Ulodo Vlogger, dinigat ko na sa'yo, lalabs. DJ4J Official, ayan, OTWC Music TV sa'yo, lalabs, ayan. Arcon Vlogs, OTW, ayan, from Music TV Katropa. $6 million in the house, Mika love shout out. Ayan, Arcons Vlog, nagbaba ng bahay. Ayan mga lalabs, padikitan yung nakapin mga lalabs. Meron daw siyang LS 11 PM, ayan, Philippine time. Anong oras na ba ngayon sa Pilipinas? Nasa ano na ngayon? 1, 2, 3, 4, 5. Ayan, mag-aalas 6 na sa Pilipinas. Arcons Vlog, Dan, ako sa'yo, di na ako nagbakas, naka-off comment, ayan. Arcons, pabalikan si Music TV, Katropa, Dan sa'yo, lalabs. Naka-off daw ang iyong message, hindi siya naka-message, ayan, pabalikan na lang, lalabs. $6 million in the house, Mika love shout out. Tingnan ko kung nakadikit ako sa nakapin. Yung aking main channel. Ayan, dikit naman ako sa yung main channel, lalabs, DJ D4J Official. Ayan, tamsakan ko na lang.
Ayan, ulodong vlogger, nagbaba ng bahay. Padikitan yung nakapin mga lalabs. Ayan. Sige lang. Ayan, 4 million in the house. Mega love shout out. 16 million thumbs up. Tuwad na yung nakakabuisit. D4J Dan sa nakapin po. Ayan. D4J Dan. Pabalikan na lang po, lalabs. Ayan. Dan sa'yo si Olo the Vlogger. Ayan, merchandiser Dan, dikit po from Ulo the Vlogger. Ayan. Merchandiser, pabalikan si Ulo the Vlogger Dan sa'yo, lalabs. Ayan, nagbaba siya ng bahay. Ayan, Gmark Dan. Gmark Dan, dikit po from Ulo the Vlogger. Ayan. Gmark, nandyan ka pa, Gmark Dan sa'yo si Ulo the Vlogger. Pabalikan na lang, lalabs.
Hindi ka pa Moni o Lodo? Malaki na rin yung bahay mo. Ayan, 5 million in the house. Mega mega love shout out. Padikitan yung nakapin mga lalabs. Patamsakan din si Bicula ng Uragon mga lalabs. Ayan, 6 million in the house. Mega mega love shout out.
Kinalibang kita D4J official para makapunta ko sa'yo mamaya sa LS mo. Ayan, 6 million in the house. Bigyan love shout out mga lalabs.
Ayan. Forever blessed. Mega shout out. Forever blessed. Ayan. Thank you so much. Hello host. Ayan. May jacket ka na lalabs. Forever blessed. Ayan. Ang ganda naman ang iyong pangalan. Forever blessed. Ayan. Meet Cora. Mega shout out. Meet Cora. Ayan. Tamsak. Thank you so much lalabs for coming. Ayan. Meet Cora. Meron ka na pong jacket lalabs. Ayan. Thank you for coming. Ayan. Salamat sa patamsak dyan mga lalabs. Ayan, 6 million in the house. Mega love shout out. Yung tumuwad sa akin kanina, pumasok lang siya para tumuwad ng 13. Patapos niyang tumuwad, lumayas. Bumalik sana sa kanya yung tuwad niya, matuwad siya habang naglalakad. Papasok lang na para tumuwad. Baka namang ginagawang masama eh. Ayan, meet Cora. Boss, pwede pa tamsak sa premiere. Sige po, lalabs. Sana yung ano mo, baba mo, dali. Pin natin yan. Ayan mga lalabs, patamsakan yung kanyang premiere. Ayan. Kay meet Cora. Tamsakan natin yan, lalabs. Ayan, malaki pala ang iyong bahay, lalabs met Cora, sana all. Ayan, 2 million ang iyong bahay. Tingnan ko yung aking main channel kung nakadikit sa'yo. Ayan, Met Cora, dikit naman yung aking main channel sa'yo. Tatamsakan ko na lang.
Kailan ba yung premiere mo? D4J Official is there. Ayan, nakasuporta si D4J Official sa akin. Ayan. Salamat naman, lalabs. Ayan, Music TV Katropa, nagbaba ng bahay. New upload charity mas feeding. Ayan. Panoorin natin yung lalabs. Malaki rin pala yung bahay. 1.7 million. Ayan. Merchandiser Vlog. Ayan. Ikaw pala si Merchandiser Vlog. Ayan, Merchandiser Vlog. Ayan. Yung pa-feeding mas mo. Mas feeding pala baliktad. Ayan, Queen G Mark nagbaba ng bahay. Ayan, Merchandiser. Watching ako ng video mo. Yan, dikit ko to sa'yo. Merchandiser. Patamsakan naman, lalabs, yung nakapin, lalabs. Kay Met Cora, ayan. $4 million in the house. Migi love shout out. Ayan, 21 million thumbs up.
I'm in number 8 of your video. Ayan. Thank you so much, Lalabs. God be. Later, I will play your video. No problem. But don't skip my ads, Lalabs. God be. Ayan, Bugs Birdie nagbaba ng bahay. Ayan, yung bahay kasi ni Bugs Birdie naka-hide. Kiss in the rain, kiss the rain. Ayan, Bugs Birdie. God be Vlogs nagbaba ng bahay. Ayan, 5 million in the house. Mega love shout out. Thank you so much, Lalab, sa mga support nyo dyan. Thank you sa pa-support kay host. Thank you so much, mga Lalabs. Huwag nyo naman ako, Lalabs, tuwaran, mga Lalabs. Wala namang ginagawa si host na masama sa inyo, mga Lalabs. Huwag nyo naman akong tuwaran. Yung tumuwad sa akin, isang tao lang yan eh. Siguro nababad trip sa pagmumukha ko. Ayaw niya siguro sa mukha ko. Pagpasok pa lang, tuwad agad. Hindi mo lang nagbaba ng bahay. Siya lang yung nakapansin na may tuwad ako. Hindi ko talaga napapansin yun. Ayan, 5 million in the house. May ginagilab shout out, mga Lalab. Salamat sa support dyan. Ayan, Bugs Borden. Nandyan ka pa, Bugs Borden. Ayan, nasa bahay mo ako. Meron kang harang. Monica na ba, Bugs Borden? Nakahide kasi yung iyong banana. Ayaw mong pakita. Ayan.
Galing palang mag-gitara ni Bugs Borden, ha? Ayan, Bugs Borden. Ayan, Jason Lumayag. Ayan, Jason Lumayag. Mega love shout out. Thank you for coming, Jason. Ayan, Dan Tamsak. Salamat po sa patamsak dyan. I'm invited you guys. Part 2 of grand live stream birthday of Miss Cherry Lee Hawk 81. Ayan. This coming December 19, 5 a.m. worth of 60k prizes. See you that day and thank you. Ayan. $4 million in the house. May love shout out mga lalabs.
Ayan, Bronchito Channel, mega mega lad, shout out. Ayan, Olo the Vlogger Dan from Bronchito Vlog Channel. Ayan. Olo the Vlogger, nandyan ka pala, Labs. Pabalikan si Bronchito Channel, dan sa'yo, Lalabs. Bronchito. Ayan, laki pala ng bahay ni Brochito. Ayan. Sana all malaki yung bahay. Ayan. Tamsak. Ayan, dati akong dikit sa'yo, Brochito. Tamsakan ko na lang, Lalabs. Ayan, 3 million in the house. Mega mega love, shout out.
Ayan, Bugs Bunny nagbaba ng bahay. Lang.
Yan mga lalabs, mag-out na siguro kung mga lalabs, wala na ng tao. Ayan, Queen Jemar Godby, salamat sa inyong lahat. Bugs Burden, ayan. Jason Lumayag, salamat po sa inyong mga suporta. Bronchito Channel, ayan. Maraming salamat po sa inyong lahat mga lalabs. Thank you sa support kay host.